today, hindi ako magre-review ng bag. Tayo ay mag-unbox at ito ang kauna-unahan kong vlog na mag-unbox. So, let's start. Papel. This is it, guys. Ito ang kanyang laman. Marami siyang packet. Mag-umpisa tayo dito. Ayan. Ito pwedeng paglagyan ng cellphone. Paglagyan ng cellphone. May dalawa siyang zip packet. Ayan. Pwedeng paglagyan ng card. 1, 2. Ayan siya. At ang kanyang code ay andyan. Yung mga ganito, hindi ko yan tinatanggal, kaya ilapag lang natin dyan. Nandyan lang siya. Coach wallet. Ilalagay ko lahat ng description sa baba. Ito ang isa. Yan lang siya. Bale, isa, pwede paglagyan ng cellphone. And then, meron pa siya ditong dyan. And then, ay, ang dami. Meron pa rin siya dito. May isang ganito, may dalawang packet na na open lang. And then, dalawang zip packet. Ayan siya. Marami siyang pwedeng paglagyan. Ayan siya. So cute. Ayan. Ayan siya. Kung ayaw mo na lang mag-bag-bag at ito na lang ang bibit-bitin. Kaya hindi siya masyadong malaki. Ayan lang siya. Ayan lang siya. Cute. So guys, that's our unboxing for today. Don't forget to subscribe para sa mga susunod kong unboxing at sa susunod ko pang mga bag review. Thank you!